Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO in Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong
mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman, kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan, kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisang Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Hapon po ngayong araw na to. Today is Wednesday, August 16, 2023. Yan, madali na po kita mag-beer months. Kaya nasa halfway na po kita kang kang bulan na Agosto. Yan, August. Okay. And sa una na hapon po, nagbabalik po ang inyong lingkod sa programang Kasurog ng Bayan. Kaso hapon po, almost 10 hours kita na daing kuryente. Kaya daing ako kaprograma kahapon. But this hapon, yan, maray na po na iwantang kuryente. Nagsawa na si Aleco na purpundohon ang pag on and off ng kuryente. Yan. Kaya ngunyan na hapon, back to our program. Yan. Salamat na maray po sa mga viewers ko na yaon pirmi nag-viewing sa programang Kasurog ng Bayan. Sa ini po na Bicol Net TV, bali po nailing po ini worldwide. Yan. So mga amigo ko diyan sa luwas kang Pilipinas, ano man po na country, yan, you are always welcome to my program to attend this programa ko. Pasensya na po kamo dahil ang oras ko talaga inis oras na pagturog, pagpahingalo kan sa po yung mga padaba na mga amigo, madi o ano man. But this is my slot program kasi kinuha ko to. Instead matulog, dito tayo, magprograma kita. Kaya again, salamat po na nakaprograma kita. Ngunyan na hapon po, pagdigdi ko sa Bicol Net TV, malumlum ang panahon. Tila yata uulan na naman. But ako, I'm happy na umuulan siya. Why? Kasi yung init, nawawala. Okay? Nawawala ang init. Kasi sa una, sobrang init niya. Pag umulan, mawawala po. Yan. Okay? Kaya, thanks God because masipur paano po yung mga ating padaba na mga farmers. Yun hapon po, yan. Kapag po naman po magtanom because they are now waiting for the heavy rain para po madagdagan sa tuyat ng mga pasakay or parayan or mga tanuman kiparay. Kaya I'm happy na masipur paano po nagauran. And sa kabus ko po na amigo is viewing watching to my this afternoon. Good afternoon po sa Indo. Sa mga padaba ko na workers dyan sa iba-ibang government entity, government offices. Good afternoon po sa Indo. And also sa mga padaba ko po na mga kay Riba sa SBP, Samahang Basketballista ng Pilipinas, DERA, Daraga Elite Referee Association, sa Panginit po kasamuyang Commissioner, Erwin Mapula. Yan. As of now po, nariparta po na mostly ginagawa po ang laro ngayon sa Daraga hapon na. Dahil po daw sa, yun nga daw na back to school lang ating mga players and kaya yun po ginagawa ng hapon. But baka by the next week, balik naman po sa dati ang palaro ng basketball diyan sa Arangkada Bandwa Basketball Tournament 2023. Yan. Kaya sa mga snapitan na players, na mga estudyante, nakapaglaro sila after school na. Kaya I'm happy and congratulations sa gabos po ng mga sa committee na nag-maintain or the committee who will handle the situation diyan po sa ongoing na Arangkada Banwa Basketball Tournament. Okay, sa mga coaches, players, I'm happy because this time talagang magayon ang iribanan.
between the committee, the officiating referee, at the same time, the coaches and players. Kaya, God bless Arangkada Banwa Basketball Tournament. Okay po. Sa mga friends ko sa Philippine National Police, sa mga military po, Diyos maray na hapon po sa inyo. Siyempre, yung mga amigo taman na fireman, BGNP, yan, na nasa duty mo yan. Then siyempre sa mga separate units, yan, welcome po, kamusta kuya. And also sa mga padaba ko na veterans sa group, sa Panginut po, kasamuyang leader na si Team Gary, si Gary Zaunar, si Idol Rick Chua, kay Tomas Añonuevo, kay Eric Serrano, kay Dudes Velasco, kay Cricket Chu, yan, kasubangin nagkawat kami, Iraq Ninjos. Nagpadaklos lang, but ang bagang kawat, may gana, may perde, but the game must continue. And also kay Chris Polo, kay Dana Lubiano, pasensya na po Idol Dan, di ako nakaduman sa imo sa birthday ni Nunoy mo kahapon, busy ang time ko, kaya don't worry, nakulo pa po na aldaw para po makapagtabang ako, and at the same time sa imo, makaduman sa mga activity mo. Sa mga friends ko, mga kumare, kumpadre, mga kuya, ate, bunso, friends of Eagles, Diyos maray na hapon po sa inyo ka, boss. Magriban ang pagkutungan sa oras, didi sa kuyang programa ng Kasurug ng Bayan. Yan, okay. Bali po, ngunya na hapon, base po sa pag-meeting, dyan po sa padaba kung Banwa ang Daraga, na sabi daw po, the occasion na gigibuhon para po sa kaugmaan kang piyesta kang Daraga, baga limited only, na wala ng parade. Dito po ang pinakamagayong na, since nung bata pa talaga ako, I was very happy na yung dating ginagawa na parade. Dati military, then school drums and bugles, and also all their talagang pipasabay nila sa parada. When the time na ako part pa kang Daraga MPS, in the year 2010 siguro yon, hindi ko makalimutan yan. Yours truly was as a marshal, the opening marshal, nakasakay ako sa Corando ba yun? Corando. Nakasakay ako sa Corando. Kumbaga sa ano yun, dahil representative ako, representing the Philippine National Police, symbolizing the opening of the Daraga Town Fiesta. Yan, nakasakay ako sa Corando. Beautiful. But yun nga, nakalipas na yon. It's already past. Hindi ko makalimutan yun because as an officer, and I am tasked to be one to lead as marshal the start of the parade. 2010, hindi ko makalimutan yon. I think si Mayor pa noon, si Mayor Ching Triumpante. Hindi ko matanda. I think maybe. Yan. Kaya I'm happy, and I am also proud to myself that hindi ko makalimutan yon. Yours truly is one of the nakasakay ako sa Corando. Then full battle, hindi. Ang uniform ko noon, yung nakatawag noon, yung uniform namin sa PNP noon, yung brown, yung tawag noon, kalimutan ang tawag, retired na kasi. Kaya I'm happy with that. And also friend ko sa Mayun Bowlers Club, sa grupo kan Mayun Bowlers Club, sa all players na nagkakarawat po dyan, good afternoon. Especially kay Ronnie Caport, yan, mapinadaba. Okay, so mga mga gusto po mag-avail or makapagkawat dyan po sa malinig na magayon na basketball gym o basketball, FNG basketball gym, yan po yung sa taas kang LCC sa Tagas. Yan, sa third floor siya po. Paglaog mo lang po, grabe na po, mahiling mo na mga informative na dapat sundon. You should have to clean your shoes before you enter the gym or the basketball playing court. Yan. Kaya
Magayunin po dyan sa FNJ. You're interested, may send man na number ang sa tuya na FNJ. Yan, magkuha ka mo na may mga rate man po kung ang bayad sa morning and the afternoon. Kaya good luck po sa MBC and also diyan man po sa sa padaba ko na Kulyat Basketball Club. Yan, sa panginot po ni Idol Kuya Jun Alamo. Yan, may gusto po ini. Sarap po ini sa may gusto na kuya na pagpadaba sa mga playing diyan sa playing ground kan Kulyat Basketball Covered Court. Yan. Okay, good afternoon po sa mga padaba ko diyan sa Kulyat Bowlers Club. Yan. As of now, magayunon po na takulo na po na nag-a-attend sa Padaplos. Yan. Why? It's very good po kasi na kita kay puwan ta po kung Padaplos, oral daw. Dahil po kay puwan talaga na kita mag-iro-iro daily. Kung anong pigiunin do sa Padaploson ka mo, very good na yan. Kaya baga dapat always maintain our health, good health. Tapos, siyempre, life is beautiful. Yan. Okay. Sa ginaray po palan, ito sa sad thing na dahil na po mga kaugmahan po na maiiling. Diyan yaw baga dyan sa Daragang Ngunyan, aran sa may Daraga Bakery, igawa ang mga Ferris wheel, may peryahan. But ang pinaka-highlights po in terms of kaugmahan po sa saro na okasyon, dapat po igwa po na parade. Yan, that is showcase mo eh. Then at the same time, it will benefited sa mga schools na i-showcase ninda ang sendang mga band, bugles, at the same time mga bastonera, mga majorette, at the same time their cadet or the ROTC or ano pa man na mga CMT or something like that na i-present. Yan man mga kaugmaan kan sa tuyong mga estudyante. But because of the pronouncement, because of the meeting conducted by the local government of unit of Daraga, the postponement of any activity because of this ongoing, nasa alert level 3 pa po ang Mount Mayon. Yan po ang nailing ko naman na declaration na day mo na mga okasyon na mga yaon po dyan sa gigibuon po na paabot na piyesta kan sa tuyang Padabang Daragang Magayon. Yan. Wala pong parada. Yan. Bata yung mga may mga may mga peryahan dyan akong naiiling. Kaya sa mga aki-akian ta, ilakaw-lakaw ta. May Ferris wheel akong nailing dyan, naroon sa may Daraga Bakery, may mga peryahan, kaya magayon man giraray. But sa pinaka-highlights po na parade. Pero I'm happy because dahil po sa Uraman sa Daraga, but in Naga City, yan, magayunon po. Complete po duman. Showcase, package, and at the same time, gabos po ng mga activity during my time na yaon ako duman. Talagang gabos ito mangyayari. May mga military pa rin kagayon. Mga schools, majorette, drums and bugles, pagkarayunan ng mga mga majorettes, mga bastonera, mga drums and bugles, kagayon. In the morning, military, in the afternoon, ito na mga majorette na. Kamagayon, sa Camarines Sur, sa Naga, all invited. I think, nagpuon kami kay ito, nung the time ako sa Naga, nag-start po ng alas 7, natapos po kayo alas 8 bangge. Just imagine that, alabaon ang parada sa Naga. Kaya good luck and God bless Padaba kung Naga City sa papaabot po na Peña Francia Festival. Magayunon po na magkakaigwa naman po ng Peña Francia Festival because talagang ang ating Inang Peña Francia. Yan, talagang siya, iluluwas naman sa duman sa katedral, dadaraon po duman sa ibong na church, ang tawag kayo sa church, katedral sa Pigluwas, fluvial procession, then transfer to church nga ito, magayunon duman. During my time, grabe talaga duman grabe duman tayo ang mga visitors, foreigners, and so forth. Lahat ng mga hotels punuon na po. Dahil sa, yun nga na gusto nila ma-witness how the Inang Peña Francia was
is ano yan, procession, pluvial procession, yan. Kaya ang preparations po, ngunyan siguro, planchado na. Dahil dapat 1 month before the occasion, all the mga contingents, all the preparations para po sa public safety, kan sa tuyang mga tao, at the same time, pati na ang mga boyadores, and so on, yaon po yan dyan. Talaga, in place na po. May mga, kaiba kita mga padabata ng mga member of the Philippine National Police, Philippine Army, in other government agencies, talagang suportado para po dyan sa Peña Francia Festival. Kaya again, good luck po sa Peña Francia Festivals na papaabot. Okay. Kaya mga nasa mga viewers ko this time, good afternoon kay Mark Aben Perez. Kumusta, Idol Mark Aben? Dyan sa ABN. Namimiss ko ng ABN. This time, Mark, naayos na yung aparatos me. Kaya pwede na po ako mag-song, mag-sing. Yan. Kaya nung last program ko, Mark, sarong kanta na ako. Medyo na iling ko, pag-review ko, nag-fluctuate pa sa boses ko. Kumbaga sa ang sitwasyon igwang time na ang internet magayuno ng dating. Kung minsan maluya. Kaya kung minsan ang kanta mo, talagang titipay man. But anyway, yung magsabi na talaga yan. Nasa man yan, timplada kang boses. Mark, again, thank you very much. Good luck sa ABN dyan sa Indo. And regards sa tropa, lalo po kay Padi Alejandro sa Indo, dyan sa ABN. Good afternoon. And also to Maps Red Memory, kay Commissioner Erwin Mapula. Sir, maraming hapon, sir. Yan. Thank you very much po, Commissioner, sa pag-viewing watching my program. Padaba ko po ika-idol, Commissioner. And also to Ma'am Lilian Bon. Madam, good afternoon. Good afternoon, sir. Maintain per me. Wow, opo. Maintain ang gayon. Pan sa indong host, Kasulog ng Bayan. Kaya thank you very much, Ma'am Lilia Bon, for viewing and watching to my program daily. Yan. Salamat. Padaba ko kamo. And also to Joy de la Cruz Romano. Yan. Sabi niya, good afternoon po, Idol. Yes, good afternoon, Madam. Kumusta po dyan sa Barangay Cover ta, Madam? Joy. Naguran? Mauran tabi? Deman. Yan. Takapon, alas 4, yaw na ko sa Barangay Cover, sa Tabon-Tabon. Mauranon, grabe, suran. Nung pagbaba ko sa Sentro Candaraga, sampa, deng uran, napaw no. Kaya sabi ko talaga, bako man talaga bus na pag may uran, ang ibang lugar, deng na uran. Kaya sabi ko, kitabi, the best. Sabi nga ni Mama, mas maray nga umuran, tapos mabawasan lamang nga init. Yan. Kaya ngunyan, ang panahon, medyo malumlum, matutagiti. Nga, sumakani na nga, bago ako nagdigdi, sabi ni Mama sa kuya, Nanay, sa mga linabahan mo, luwag mo na bago ka mag-ali. Opo, Mama. To figure laog ko. Maski, medyo maramara na. But anyway, ngayon na namara ang sa yung mga labahan. Sa init, masipig daw ni mo yan. Pag talaga initan, maamuton po ang linabahan. Kaya yan ang trabaho ko. Ibabad ko banggi, pagkaaga, ragnawan, with downy, beautiful. Beautiful. Okay? And thank you, Joy, sa pag-watch my program. And also to my idol, Johnny Madilar. Yan. Si Johnny. Johnny, good afternoon, Nonoy. Kumusta ang training nindo dyan sa Manila? Nahiling ko mga post nindo at talagang back to basic ka mo. Okay, congratulations sa Indo. Kamu ang napili ng mga snappy na para mag-represent sa SBP Daraga para po sa pinili na mga magiging referee sa PBA. Very good. Philippine Basketball Association. Kaya may may age category. Okay, sinda mga tamang-tama sa edad. Kaya keep it up, mga idol. Johnny Madilar, keep it up dyan sa pag-training nindo sa Manila. Kapag balik nindo, kamu na magiging commissioner rin sa Bicol. Because your experience speaks with your performance. Because mas magayon po na dakulo na po ng mga schooling, seminar, workout, ang sarong tao. Kaya i-share nindoan, pag ulit nindo tabi, i-share nindo sa mga naukudan nindo po sa pag-officiating,
most likely sa mga pag-referee, then most likely sa mga FIBA rules. Yan. Good luck sa indo also kay John Robert Cairo Mendoza. Si Jen. Okay, marahin na po sir. Opo. Padaba ko po kamo idol John. Mga snappy ni mga referee ni. Kaya nag-eskwela, nag-referee, o ay lamang may pambalon, may pang bakal project. Then later on, if they were finished their school of their studies, ay kung ano, ito sa iyo nag-store sa buhay ninda. Nagpara-referee para makatapos. Yan naman gayon. Kaya good luck sa inyong mga idol dyan sa Manila. And also kay, okay, sabi ni Idol, Alpi Velasco, hapon tabi sir. Opo, thank you Alpi, Alpi, for viewing and watching to my program. Opo, Maps Rate, sabi niya, 5 PM tabi sir skid mo. Opo, noted. Yan, salamat sa tiwala, tabi, Commissioner Erwin Mapula. Don't worry, I will do my best to be a good referee. Kan panahon, yours truly, para traffic sa tinampo, sa pulis. Nung nag-pulis pa ako, grabe ang gulo-gulo ko na makaukod, mag-referee. Sabi ko, para pulis, di ka pwede talaga. Ang pulis, may sa NB Marabad, sa NB assign. Kaya ngunya naka-retired na ako, I want everything na dapat kung hindi ko naabot, abutin ko. O ngunya nag-referee ako. Kaya pipasiram ko na, mga back to basic. And I'm happy also with the kay Idol Iman Paraon, Commissioner ng ng SBP na during the time our seminar workout talagang is emphasizing, is always ako pirmi pigabida niya sa talk niya sa mga nag-attend those training. Kasi din niya. Yan si Police Lieutenant Colonel Otivar, retired. But this time, nag-attend sa pag-referee. Yan ang dapat i-impluta. During the time I workout, talagang pinailing ko sa performance ko. Now, they are amazed. Why? It's a kind of, at the age of 55, but still running, still everything doing, everything so on. That's why, yan ang pagsasabi ko. Love our health. Health is wealth. Okay? Life is beautiful. Yan. Kaya dapat pirmi kita active. Yan. Also, Carding Singkit. Good afternoon, sir. Watching from Peace PG. Okay. Thank you very much, Carding Singkit. Namimiss ko na sa mga pagkawat sa basketball. Namimiss ko na sa Iribaranta. But anyway, you are still a service. Doing it well. Then iwasan magkakaso maka 25 years, pwede na. Mas nga ni 20. But sa raday pa na aki mo bay nga nay, tayo mo na mag-retire. Mag-save for the welfare, for the welfare sa mga kita. Yan. Because we are working for the purpose of that, for our family, di ba? Watching from Manila. Wow. Okay, Johnny. Thank you very much for viewing, watching to my program. Diyan ka pa rin sa Manila. Yan. Ayos. Kamusta pala sunugat yan, Johnny? Good luck Pagbalik, i-share nindo sa mga naadala nindo sa pag-referee dyan. Okay. Also, to my idol pa day, George Velasco, Happy Fiesta. Tabi sa taga San Roque. Pista pala San Roque. Hindi na San Roque. Sa Legazpi, sa Daraga. Kung San Roque, sa Legazpi, pista man yan na. Sa Daraga, pista man yan na. Ba't aram ko, San Roque, ang nagasabay ba niya sa Daraga, tabi pa de. Siguro, ang pika-celebrate lang din dyan. So, So, Santa. Or ano man na. Tapos ba sa Sagpon? Ang Sagpon, may pista man, November. Pero, most likely, ang mga tao nagasarabay sa pesta, kan Daraga, September 7-8. Kaya pista na naman sa Daraga. Ang problema nga nila, yung mga kaugmahan tang mahiling so mga beautiful majorette. Mga beautiful. Yeah. And also to Idol Jeep Serrano. Good afternoon po, Sir Gil. God bless. Thank you very much, Juan. Jeep Serrano, for being watching my program. God bless. Padaba ko po kamo. And also Darwin Mayor. Good afternoon, Sir Gayon. Maintain, Darwin. Kumusta na, Darwin? So, ATV ta dyan. Mga bintaon pa daw. So, ATV ta dyan. Okay, Idol. So, mga
amiga ko na gusto mag-ATV, all-terrain vehicle po, dyan sa Cagsawa. Just look for Darwin Mayor. Sabi lang nito siya, sabi niyo lang ako, may discount ka mo. Kasi siya pa nag-guide sa mga pag-rides dyan sa ATV. Yan, dyan yan sa Laog po kang ay di sa luwas kang Cagsawa. May mga may mga tindahan diyan, may mga naka-postman na ATV. Yan, yaon sin diyan. Kaya napon lang din si Darwin Mayor. May papawis kami now, idol sa FNJ. Wow, good luck. Ako rogado idol, kagabi nagkawat pa sana kami. Duman sa magayon na lugar sa Lapu-Lapu, Pilipinas kung mahal Darwin. Ba kumapaibi. Ang outside dapat tumama sa pader. Oh, tapos dito tumama ang bola sa pader, outside. Dapat outside pag tumama sa pader. Alipuso na court. Tinagaan ko because siyempre, grupo yan. Just for the sake of the group. Yan. Diyos ko, Pilipinas, kung may bakong katurumba. So, maraok din ang beauty ko. Kung matumba ka, magalusan ka. Oh, yan, sana. Ang floor niya, talagang sa barangay lang. Oh, yan siguro yan lang ang nareparo ko na barangay sa Legazpi na daing covered court. The only barangay sa Legazpi and Lapu-Lapu. Napuno daw yan daing covered court. Like other barangay, mga magayon lang covered court. Oh. Kaya siguro based on my talking with my friends, retired army man, sabi sa kuya niya, ay daw pitataon na na para sa Lapu-Lapu man na court or lot. Baka sa part daw sa Binanuaan. Medyo, naman na ito sa Binanuaan na Lapu-Lapu. But we will wait daw. Ano daw ang pronouncement para sa Inda. Okay naman po, idol. ITV natin. Idol gayon. Opo, welcome. Yan. Okay, yan. Salamat mga idol ko sa pag-viewing sa programa ko. Maintain sana. Dati sana kita. Yan. Okay. Yan. Very good. Please pala, please. Mga padaba ko, please like and follow Bicolni TV page. And kindly share this video and support Bicolni TV by sending stars so we can continue with our advocacy of serving the Bicolanos worldwide. Yan. Please lang. Sa kabus po na programa dito sa Bicolni TV. And so gusto po magpaabot kan sa endong mga special announcement, ratings, mga pa man po na mga public announcement or public papaabot. You're very much welcome to attend, to proceed here in our Bicolni TV. Yan. Ay, paabot din doon sa mga nindo. Ano man po ng mga special events na para po okay? Kaya God bless sa mga viewers ko. Ingat kita. Yan. Okay? And also, sa kuya na padaba na Novelties Sublimation Shop, owned and managed by Attorney Art Almaheda. Yan po yan sa likod kay namon, Bicolni TV. Sa Galdanero Compound, Sipi, Daraga Albay. Magayunon po ang sa indang place. Very conducive. Kung malaw ka duman sa place kantayan ninda, iguang space para po kung gusto man mag-snack, yaon duman, igba duman snackan. Then the same time, mga ninda, sophisticated, mga magayunon po ang makina ninda pag sublimation. Then sa mga tila, pinili sa kuya ni attorney, mga gayon. Kaya, so gusto po maka-avail kan sa indang ninda ni discount. Yan. I think 500 pesos up and down na. Kung saan ka nakailing kaan na uniform na yan. Up and down, jersey and shorts pants 500. Kaya saan ka pa? Kaya so gusto mag-avail, just pass and go to the place of Novelties. Novelties Sublimation Shop. Yan. Pasyat lang po kamo. Hindi ko pa nakuha so nindo, Idol Art, Attorney Art. So, Gmail nindo, email nindo, so telephone number nindo. Taka may plug ko digdi. Diba? But anyway, siguro
mataw man sila mga leaflets para po sa ano. Okay, continue po kita. And also pala, ipaabot ko ang giraray sa kuya ng mga amigo na sa kuya man na amigo na may sadiri man na ano siya, mga page products, magsa tao, magsa hayop, magsa ano pa man, kumpleto po siya. Kay Idol Rani Lubiano, o kay Idol Dan, tindaan niya dyan sa may first Ilawod, Lutibio Street, dyan sa ano, First Ilawod. Hanapon lang nindot sa tindahan dyan ni Dayan store. Yan. Nakakabarato po kita. Baratuong po ang mga presyo din na dyan. Like sa ibang makalan. Kumpleto po dyan. Magsa pig, dog, cat, and tao. Basta mga B-Mix products. Yaon dyan. Kaya Tomas Nuevo. Idol, Tomas. May t-shirt ko pa yaon digde. Di ko pa hinapanakulan sa mga viewers ko. So may magusto t-shirt tabi. Magtaas lang kamot. Tatawang ko ng t-shirt kang B-Meg. Yan. B-Meg products. Yan. Okay? Kaya snappy. Yan. Ang mga product, ang B-Meg. Drop by lang kamo sa tindahan po ni Rani Lubiano. Sa First Ilawod. Yan. Mabintaw ng mga tindahan nila dyan. Kaya good luck and good afternoon. And also, sabi ni JOTB watching from Plaradel, Bulacan. Wow, pamangkin ko ini. Nag-schooling ka nonoy sa pagpalayog ng eroplano. Baga nasa Plaradel, Bulacan ka bagang nagpalayog ka naman ng eroplano. Ingat. And please send to me the pictures that you are tawag niyan, driving kang eroplano. Pamangkin ko ini, ang course ka ini aircraft ano ni? Basta pwede siya mag-drive ng eroplano. Kaya good luck, Nonoy, Jay, diyan sa sa pag-eskwela mo diyan sa Plaradel, Bulacan. Padaba tayo ka kaya. Thank you very much. Yan. Kay Idol Edison Castuera, maintain ang gayon, sir. Maintain. Mga padaba ko ini diyan sa SBP Dira. Mga matibay na referee. Kaya I'm happy na ang Satuya na SBP Dira talagang in demand. Laging pinipili. Mapili ka dito sa Arangkada Banwa Basketball Tournament 2023. Napili so SBP Pilipinas. Magayon mga yan, unra yan. Because it shows that all the referee from SBP Dira are very good in terms of officiating, how to deal with, to control with the game, at the same time to educate the players. At the same time, there's a good relationship between the referee, coaches, and the committee. Kaya God bless SBP Dira. Yan, opo. And t-shirt sir. T-shirt sir. Okay. Ini ni Idol Edison. Ano man lang ini. So, blue na t-shirt na bimeg. Kung gusto mo pang trabaho, I will give you. Ay ako lang kulig ding stock pa. Sabi ka lang, yapit ko sa imo. Opo. Thank you very much, sabi Idol Edison Castuera for viewing and watching to my program. Maintain ang gayon. Tanda ka magayon. Padaba ko kamo. Yan. Continuous kita. Opo. Continuous. Yan. So sa kuya na mabuuton na amigo, naging kasabay ko man kang panahon diyan sa Camp Ola, ang snappy na officer in charge kan Daraga Municipal Police Station, si Sir Edmundo Cirillo Jr. Nakaiba ko si Sir sa diyan sa Camp Ola, diyan sa PICAD, sa Police Community Affairs Development Division. Snappy ni si Sir. Siguro mga 1 month pa magiging full-fledged Chief of Police ang Daraga. Na timing ni Sir ang papaabot na piyesta, papaabot na eleksyon. Kaya ini si Sir, mabuto din Kaya opo, adun ako. Ay sabi Idol Edison, tadi, Sir, may pituan kita alas 5, Sir. Okay. Noted po. Noted. Yan. I love you all.
At least maski puro paano, ini mga idol ko yun, mga mentor ko sa pagturo kung how to be a good referee. Kung kaano nagurang. But anyway, magsabi ko na always na maging magtubod sa mga nakakagurang. Baga ano mas na bagayan kang panahon. Nag-apply ako sa pulis. Nagpakumbaba ka, nag-training ka just to win, just to from civilian to military, mag-adjust ka. Lalabu-labuon ka, diribulon ka, testingon ka kung saan talaga ang ano mo, ang kung umabuo ka, magdulag ka sa training o dae. Inak ng Diyos, magtubod sana. Magtubod. Di ka magaganda nun sa training. Opo, I love you, sir. Opo, I love you to. Opo, I love you, tabi. Idol ko, padaba ko ika. Yan. Kaya baga sabi ko ito, nung na-training ako, biyadalagan mi po ang magpuon, bilyay mo sa tudaraga. Bilyay mo, dalagan yan ha. Group yan, grupo. Bilyay mo sa tudaraga sintro. Daraga sintro to. Bilyay mo sa Pilipinas kong mahal. Kung bako ready ang lawas mo, dahil ka talaga matagal sa training. Because of dedication, because of disiplina, because of your purpose na maging kang pulis or maging ano pa man ng mga pick-up-layan mo basta may training, talaga mag-survive ka, pipiriton mo for the sake of your family. Kung soltero ka, iisipin mo, makasurvive ka para kay mama mo, mga tugang mo, dahil nag-eskwela ka, piniskwela ka, nag-training ka na, nga tamadulag ka pa. Yan, di ba? Arug man lang yan kaya po. Kaya magayunon sila katapos na talagang nagsakripisyo. Yan, kaya believe ako, tubod ako pa yan, tubod ako. Sa mga pobre na nag-eskwela para makatapos, yaon po ang bless kaya ni Lord. Kaya magayunon po na talagang sakripisyo. Yan, tapos pag nakatrabaho na, magibon yung kalukuhan, because aram niya, kung magibong kalukuhan, sa training pa sana, rugado na, magiw pa akong kalukuhan. Okay, kaya I'm happy na nakasurvive ang mga amigo ko na this time police na. Pura mga nagibong bad record. Okay, balik pa lang kita kay Sir Cirilio sa Daraga. Magayunon ang first 1 month ni Sir sa Daraga. Okay, magayunon Sir Cirilio. Bako lang si Sir nagparatambay sa aircon sa opisina niya. He is always go around nighttime, daytime. Pare magkatong panahon ako, nagpirang station man ako. Ang gigibo ko, I want myself to stay outside of my office and I don't want to stay in my aircon office. Why? The more the presence of a chief of police outside of the station, nasa tinampo ka. Yan, paghahangaan ka dyan. Pipicturan ka dyan, dyan niya ang chief of police. Then at the same time, mga nasa bet na mga pulis, urugmaon yan. Yaon nga yan si Sir. Yaon nga yan sa muyang chief of police. Always give us advice, give us talagang pinahay moral kami. Because the present niya talagang pika-motivate sinda. And one more thing na nakita ko kay Sir is talagang naglibot na si Sir sa gabos na mga courtesy call si Sir sa gabos na mga mga department heads, for and so on. And also, na-timingan ni Sir, uning mayon, na lagi si Sir, yaon sa mga evacuation center. Bisita niya, talagang feeling niya kung ano ang mga situation. And one more thing na kiling ko kay Sir, yung inawardan niya, suduwang PSO sa Daraga. Yan. Na the commitment of their works, na nakapa-apprehend ng 2 tips, duwang nag-mabas or pickpocketing through the initiative of Duty PSO sa Daraga, nadakop ito. Kaya pinarangalan ito ni Sir COP sa Daraga. Yan, okay? Kaya magayunon po. Sa magayunon po na talaga na ginigibo ka sa tuyang chief of police sa Daraga, magayunon sa image kang tao. Because you are
staying outside of your office, going around the 54 barangays of Daraga, piikot mo. And one of my request lang po, Idol, sir, one of my request lang, as of now po, baka po full force talaga ang klasihan. We are now nasa nasa Brigada Eskwela. Una lang ang pigagad ko tabi, sir. Naareparo ko sa Banduang Padaba kung Banduang Daraga. May mga area po kita dito sa Daraga na during office hour, during class hour, and at the same time, pagurulian na, in so forth and so on, na matawan ta po ning patrolya. Then, designate, kung may FTP kita, lagyan ng mga FTP. Bako lang para trindog si FTP, dapat magmando. Magmando kang traffic, magmando kang tinampo, magmando kang mga mga pedestrians. Tauni kaya, unang comment ko lang sa Banwa, sa Padaba akong lugar, diyan sa Daraga, sa Padaba akong sagpon, na magpuon po sa Bicol College, pasiring po sa Barangay Hall, dahil na makagi ang tao sa gilid, puro na sa tahaw, so mga auto man maagi, siya maagi. So, auto sim sa tagot sa gitna na, dati dahil man double parking yan, takarabo ka yan, igwa kita ang DILG memorandum addressed to all national road, public road, na dahil pagparapararkingan. Tatakulon ng estudyante nga na Bicol College, o saan mapararking yan? Dapat talaga tawan niya ng atensyon. And most likely, the Council of Sagpon, na matawan yan, kuminsan ako mapaibi, nag-uuli ako ng agi ako, instant talagang ko, 5 na sana, tapurpundo ako, tako makasagi ako, ang mga estudyante ng Garuluwa sa Bicol College. Din so nag-aragi sa tinampo, imbis pag sa gilid, sa tahaw na po. Yan. Sir Cirilio, sir, also, dyan po sa Ampangan kang Daraga National High School. Yan. Dapat, dapat more active taan mga duty. So mga intel ta dyan, magtaga parluwason, taan mga salisi, ang mga mga pickpocketing, yan na naman yan. Okay, kaya saludo ako sa imo, sir. Kang panahon, nag-ibaan kami kay sa schooling, nag-ibaan kami kay ni sir sa basketball. Mga one time, sir, bisita ako dyan, sir, sa opisina mo, sir. Magpakopin mo lamang ako, okay na ako. Makatabang man ako sa imo, sir. Yan, okay, kaya again, sa Padaba kong Banwang Daraga, sa panginut kan sa kuya na snappy, na idol, sir, si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. Yan, snappy yan, sir. Okay? God bless sa Daragang Magayon. God bless sa Daraga Municipal Police Stations. Yan. Sabi ni Edison Castuera, shout out po, sir, sa mga batang PBA referee na train sa Manila. Johnny Madilar, Leonard Mayor, Robert Mendoza, and Archie Icocho. Good luck, guys. We love you from SBP Dira, SBP Daraga. Yan, snappy. Okay. Salamat po, Idol Edison, sa pag-send mo this sa kaining basaon ko ganaray. Okay. So mga napili po na funded by the local government of Daraga para umattend digdi sa PBA referee workout and seminar, mag-train, it-train sinda. Funded din tinabangan ni kan sa tuya na local government ni Daraga sa panginot ni Mayor Baldo. Yan. Number 1, si Johnny Madilar, Leonard Mayor, Robert Mendoza, and Archie Icocho. Good luck, guys. Yan. Sabi ni Idol. Kaya, maparalikin ni Digde. Bagal na mga matibayo na ini. Kaya, good luck. Mga may gusto nini. Nasa edad pa kayo ini. Mga aki pa. Kaya, good luck, guys, sa pag-seminar workout ninyo dyan sa PBA. Yan. Someday, baka ka muna ang mga PBA referee sa Philippine Basketball Association. Good luck. Yan. Also, kay Madam Lynn Lina, watching from cover under the mango tree. Gayon! Manay, kagayon, San Mango Tree. Thank you pala Manay sa tinao mo sa kuya na fresh from the farm mo. Yan na okra. Love it. Aram mo Manay,
Kaya ugas ko, nagsap na akong maluto. Pigbabaw ko lang manay. So okra. Yan. Pagkababaw ko sa okra, nag-prepare lang ako. Ay, gawa ko naman gawa pa ako naman baga. So bagoong. Isus Pilipinas kung mahal manay. Kasiram kan okra. Kaya thank you very much for that okra na pigtaom mo. Okay? And also sa padaba kong Banwang Barangay Tabon-Tabon sa paghinginot kan sa kuya na padihon Arthur Gomez. Bagong Tabon-Tabon kapartner tapos kasurog kang Barangay Tabon-Tabon. Tawan tang tsansa. Let him give a chance to give his performance. Attorney Art Gomez is a very much qualified, you know. Art Gomez is a qualified. Is a retired police major in the Philippine National Police. Then is also a masteral, a doctoral graduate, kompleto, licensed criminologist, ano pa man. Then at the same time, di pa nga nagpupoon ang karampanyahan. Dakul na po ang naginibo na tabang para sa tuya ng mga padabang dyan sa Barangay Tabon-Tabon. Kaya salute po, Sir Pade, Art Gomez, sa pigibo mo. I don't believe na sa efforts mo pigibo mo yan, siguro may God bless yan. May God bless yan. Kaya just imagine, in one purok na ugmahon, dahil almost how many mayors na nakaragi, dahil lamang daw pag-iintindi ang sa indang agihan, itong saring area na dahil lamang balda na po sa Baskaran, but mostly dumanag-aragi ang mga taga-Tabon-Tabon. Dahil po sa initiative sa tuya na snappy na running for barangay captain na si Art Gomez, tatabang kan itong purok na ito, nag-initiative si Pade. So, rice field na paragian kan mga tao, tas solamente ang nagaragi duman, puro na nakabitis. Talaboy, laboy. Ginibo, kan tarabang, dahil sa suporta kan mga kabarangay, nag-donate si Padining mga pang muna, pang tinampo lang ang makalaog lang, tricycle or tao lang, dahil pa auto, tricycle lang siguro. This time, alabaon daw ito, magpunggay sa Bicol College, ay magpundig sa siguro ang rayo, magpuundig di sa Dalaga Bakery hanggang duman pataas sa Bagong Bayan, Pilipinas kung mahal. Kaya sabi ko, Pade, yan, unra na yan, Pade. Nakatabang ka na sa barangay, sa purok na yan. Di kasan malingawan kan tao. Because your efforts, your good deeds, wala pa nga baga, nagastos ka na, nagatabang ka na. Di ka kan malingawan, kan mga constituent duman sa purok na ito. Kaya snappy ka, Pade. Then, so, barangay, dahil nga dyan sa Tabon-Tabon Elementary School, na suspense na nagkaturumba hollow blocks. Pinagayon mo, pinabaguan mo, hollow blocks, magayon na suspense. Yan. Bait sana. Sabi ko pa tsaga sana. Taso pension mo, natipon man, at the same time, talagang bibiliw ka dyan to show to them that you are not, talagang pigibo mo na para mapabagayon ang satuya ng mga mabilipisyaran ang mga nang estudyante. Nagtao ka na ning nagpaano ka na diyan, nag-donate ka na ning mga I think 15 siguro ito na ito. Solar. Yan. Kaya good luck lang Pade. Basta kung may tabang ko lang sa imo, just call me, text me. Yaon ako permi sa imo. Masiba ko ako butante sa Tabon-Tabon, pero sa suporta yaon ako. Then also, dyan sa Sagpon, sa barangay Sagpon ko. Good luck kay Padi Aye. Nagtaram na siya in advance na he's planning to run as barangay captain man. Sa mga post nga niya ay lingkuman. But sabi ko, siyempre sa pagbabago, dapat mag-ibo ka dyan yung saro na bagay na ang mga tao masatisfied. Dahil whatever they likes, may mga mayayaman dyan na sa Gibara, sa mga dahil after dyan yung kwarta, iling ko yan ang performance. Dyan siguro ang dapat mailing ninda.
kan mga tao. Okay, anyway, before I end, ma-break muna ako. Tanganing saro pa. Okay? Ngayon, ay ako pa kitang take upon. Yan, ma-break muna kita. A little break. Yan. Ma-break muna kita. Okay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJD Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Okay, nagbabalik po again ng inyong lingkod. Okay, thank you very much sa response kan sa kuya na idol Sir Chief of Police ng Daraga. Okay, inaccept yung friend request ko ni Sir. I love you, Sir. Thank you very much, Sir. Sir na-accept mo yung friend request ko. Someday kina-invite you, Sir, to be my guest digdi sa padaba kong Bicol Net TV. Sir Chief of Police of Daraga. Yan. Tanganing ma-invite ka, Sir. I remember, Sir, that we are on nasa Arcad sa Regional Committee of First Development Division. Nagiripanan kami ni Sir. Schooling, nakaiba ko ni Sir. And also, I'm happy, Sir, for accepting my friend request. And don't you worry, Sir, if ever maski retired na ako, I'm still my support para po sa padaba kung Daragang Magayon. Okay, Sir? Mga rin, Sir, you will be my guest. Please. Mga chika kita, Sir, mga chika. Then, Sir, don't you worry, Sir. I hope, I think that you're also a fan or love mong basketball. Don't you worry, Sir. May mga time
mag-ipata ka, sir, or mabilog kitang team, sir. Yan. Okay? God bless sa padaba kong Chief of Police Candaraga. Si Sir, Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo, sir. God bless. Okay. And also, I am here with my, ipakita ko po dito sa mga, before I end, ay may mga important akong i-share. Dahil, magayon po na, na may share kita na magayon para po for the information of everybody, siyempre. Okay, wait. I-check ko So, kundi ko pinal. Kundi ko pinal. Okay, wait. Yan. Okay, basta po iringat kita ang oras na naman, nag-riknum na naman ang langit, Pilipinas kung mahal na ini. Tag-uran na talaga. Tag-uran na. Yan, okay. Yan, may basahon ako digdi. Yan, na. Maraming updated kita. And I want everybody, yan, po na haliin po sa Police Community Affairs Development Group Bicol Region, PICAD-G. PICAD-G. Ang counterpart ka ini sa Muya, sa region, na probinsya yadi, pwedeng ang counterparts ka ini, so artad kang Camp Ola. Sabi digdi, PNP, iwas tips, checkpoint step for motorist. Yan, okay. Kalala rin niya, PICAD Bicol, to serve and protect. To serve and protect. Yan, PNP, iwas tips. Okay. Checkpoint tips for motorist. Yan, for motorist. Okay. Now, sabi digdi, checkpoint, tandaan tatabi, checkpoint must be conducted at lighted area that would be manned by properly identified uniformed person. Yan. Kaya ako minsan po, kita yung mga padaba kung mga gabos po, nationwide, at the same time, Bicol. Hindi po dapat ang naiiling ta sa mga padaba na PNP who is conducting checkpoint. They are doing their checkpoint. Ang sabi digdi, dapat gibuhon po sa maliwanag. Maliwanag na lugar. Lighted. Would be manned by properly identified uniformed persons. Kam panahon po nung ako nagpa-chief of policeman, okay, may mga deputy ako. Yan, dapat po lead by an officer. There must be a lead an officer. Lead by an officer pala. Preferably police lieutenant. Kung di papagal si chief of police, pwede man. Pwede man nagsabay sa checkpoint, pero dapat talaga, sabi daw digdi, lead by an officer. And ginigiwan checkpoint sa maliwanag na lugar. Unless otherwise, may mga times po kita na biriglaan na there is a call asking for help kan saro na ibang istasyon na gusto ninda dragnet operation, binulag sa area ninda, madalagan sa area mo, in advance ka ng report. Kaya dapat, so in advance ng report, talagang kumisan, maano na sinda, ma-dragnet operation, magabantay na sila duman sa ugpaan kayo itong agian. Kaya kuminsan, dragnet operation, dapat madakop ito na duminulag sa sarong lugar, magi sa lugar mo. Okay. Pandua, upon approach, slow down. Yan. Pag paabot ka na po sa checkpoint, dapat slow down. Dim headlight and turn on cabin lights. Never step out of the vehicle. Okay. Luway-luway ka, pundo ka sa checkpoint. Then, mataram naman mo sa mga lead officers duman. Sir, good morning, good afternoon, good evening, sir. I'm here po. Maano po kami, we are all conducting checkpoint. Pasensya na po sa abala. Yan, ayun lang. Then, lock all doors, only visual search is allowed. Do not submit to any physical or body search. Dai po, only kung ano lang ang bigagad, ang trabaho kan checkpoint, kan mga police, mag-visual search. Ilingon lang. Then, kung ano lang pigagad sa imo. Okay, ORCR, license. Yan lang. And sunod, you are not obliged to open globe, compartment, trunk, or bags. Dahil daw kita, dahil makita obligado. Yan problema kasi nakamotor. So, ORCR niya, ORCR niya, nasa compartment. Okay, kaya that's why, wala kayo magiging, ma-open talaga. Okay, bawal hindi. Okay,
Salamat po na maray. At least nakapagtao po ako ng mga updates po para po sa Indo. Kaya again, mga padaba ko, nayaon din dingon yan hapon. Salamat na maray sa time and magpaparap na po ako. Time is already tapos na po so oras ko. Again, nagpapasalamat po ako sa Indo na yaon ka po pirmi sa programa ko. Again, God bless, padaba kong daragang magayon. Maintain ang gayon, kang padaba kong daragang magayon. God bless. Peace be with you. Bye-bye.